Welcome back po sa aking channel. For today's video, magluluto po tayo ng giniling na baboy na mayroong tomato sauce, patatas at carrots at iba pang mga gulay. I-prepare lang po ang mga gagamitin nating mga sangkap. Hiwain lang po ang patatas ng pa-cubes, pati po ang carrots hiwain din ng pa-cubes. Maghihiwa rin po pala tayo rito ng bawang, sibuyas at bell pepper. Gawin nyo na rin cubes ang paghiwa sa mga ito para pare-pare sila ng hiwa. Umpisahan na po natin ang pagluluto. Sana po magustuhan nyo po itong video na to. Please subscribe. Maraming salamat.
battery dying. No!